Pinoy Bus Driver TV. Oh, sinatay! Oh, traffic kumsit. Sakay na kayo. Kumsit? Ito, bibigay korbok. Yung mga nagtatanong dyan na may biyahe na ba? Meron namin kumsit. Nakakadaan na siguro sa ano pala. Sa Camsor. Madaanan na yung tulay nun. Oo, nadala na. Kagabi. Ayan Nadala na kami kagabi. Ano si na ito? Palmis. Hello. Palmis. Yung mga biyahero, bili na po, magbiyahe. Okay na ang daanan. Kabicol. Naga, okay na po. Silaw. Diretsong Bisaya. Pati Bisaya. Oh, Bisaya So, yan. biyahe ngayon kami. Yan yung driver oh. Biyang korbok ngayon. 1915. Si Mr. Orsal at saka si Tanawan. Ang partner. Mga waray yan, mag-isip, mga waray. Waray Bisaya. Mag-isip na tayo. Sasama tayo dito sa terminal. Dito ito pupunta sa dating bagong terminal ngayon. Dating bagong terminal ngayon. Ano dito? Hindi pa Driver TV. Ano dyan? Sa Facebook, page yan eh. Oh. Ano dito sa taas? Hindi pa Driver TV, yan. Sa taas. Yan, yung driver niya. Siguro saan? Siya mga doktor din dalawa. Si Tanawan. Yes. Yan ako na po rin. Kung kailangan kong visit. Mahirang yung discount din ha. Linggo man hirapan, nagpa-reserve na. Nagpa-reserve mo pa. Sabi ko nila. Yun na yun. Pwede yung Driver TV. Dahil hindi na napapanood eh. Lagi. Ano ba pinto to? Hindi na kita napapanood. Ay dito. Saan na? Iyan mo lang. Ayun na. I-scroll lang. Ayun na, ayun na. O tapos sa YouTube, Pinoy Bus Driver TV din. Ayun, ayos na. YouTube. Oo. Pasok na to. Oo. Mag-like ka lang. Ayun, Yan o, like. share. Yan o, like. Ito, kaliwa. ayun. Ito. Yan. Makikita ko na yung ano mo doon. Pipilitin yung like lagi. Oo. Ah, Sa Facebook mayroon din, Bubit Orasyon. ah, Orasyon. Tapos sa YouTube, Pinoy Bus Driver TV. Facebook po ka. Ano po? Bubid, babayo. Sa Facebook, ano yan? Pinoy, ano yan? Page yan, sa page. Okay. Oo. Color coding. Ayan o, ay, driver. Laman, masyarong man. Ay, masyarong? Oo, masarap pala. Ano talaga o? Masyarong pa sa pati. Ano talaga o? Yan, sa entrance. Yan yung vlogger o. Ito na, bukos ito. Yan, nakapila na yung padabaw. Saan tayo papasok? Doon sa kabila. Talagang sila ng Prada. Sila ng Abilo to. Abilo. Ha? Abilo, may mali. Bukos, bukos. Sarado. Nandiyan mo yung ano, pala tayo dyan. Kalimutan ko na. Ito, may pila na, may kumset, yung Davao. Kumset ng Davao. Yan o. Umpisa pa lang ito, may kumset. Kaya ganyan palang itsura niyan. Umpisa pa lang eh. Kaya dito tayo ngayon sa dating bagong terminal. Dating terminal, ngayon bago na. Diyan ka pila, tatabi kayo dyan. Atras daw. Patras sa pasok. Pagwilta ka niya, na-atras ka dito. Yan ang ginagawa nila. Doon, nakaliwa ko doon. Ayan o. Abanti ka dyan, atras ka. Atras ka konti. Pasinas ka ng partner mo. Ipalisyon mo yung ice cream. Ay, atras ka. Tingnan mo may tao sa Ano ka pa lagi? Scammer din mo ba na ito? Ayos na yung message mo na yan. Ayan, pagkabisit, pumasok dyan. Pila na dyan, pagkabisit dyan. Video ako pagkatras. Bullshit eh.
Hindi ako makatras. Hop, hop, hop! Galaw mo pare. Galaw mo yan ano? Ito na, dito na pipila ang ormok yung set. Dito na kayo magpunta. Lahat ng pasahero dito na kayo magpunta. Yan si ano, Katanawan ang apelyido, Katanawan. Yung isa naman, Tanawan. Waldo. Romualdo pala si Romualdo pala to. Alam ko nag-vlog ka na naman eh. Oo, pag sinatay ko. Uwi yan sa Katanawan. Pag sinatay. Lagi ba? Ay, tara, bigsa to. Bubuksan na talaga to ulit. Ang dating terminal. Ngayon, baguhin na to. Buksan na talaga, buksit. Oo. Punta ko doon. Gagala tayo ito mag-visit. Gagala tayo ito mag-visit sa loob. Uy, dito pala yung dalawa driver sa atin auto. Kita tayo. Ito pala si Aldo, Idol oh. Si Idol Carlos Granado. TikTokers. Kala ko sino nandito dito eh. Mga Piltrang Uwis pala to eh. Fogsi tateng. Gala tayo ito mag-set, gala tayo. Gagala tayo Fogsi tateng. Malawak ito may kabuksit, malawak. Yan o. Yes, si Mr. Lauron. Yan yung dating barracks. Yan si Lauron. Sino tay? Ano ginagawa mo dyan? Ha? Hindi mauna ni karon sumada. Ano na yung karoon? Mauna ni karon. Oh, sino tay? Pichuan. Registro akong kanyonet. Restro? Registro. Sabi biyahe. Ay! Oh, gusto ko biyahe ito. Huwag ka bulan. Ako, 3 na. Ikan. Pagkura ka kung kanyonet. 3 buwan ako. Isan ba? Anto isan? Oo. 3 buwan ako walang biyahe, Biko Buksit. Malawak talaga ito, Buksiteng. Ano yan? Ah,
Lalim? Ito, Paso Negro, may kumuksit oh. Malalim ng Paso Negro nito, oh. Pero walang laman ano. Walang tubig ano. Ay, may tubig pala. Puta, delikado may kumuksit kung mahulog ka dito, oh. Maglakad-lakad ka dito, mahulog ka ba? Sarap pa kayo. Oh, sus. Grabe ang luwag sa ilalim. Nakatiles pa may kumuksit oh. O, lagi. Nakatiles yan oh. Nakatiles yan. Naglanog-lanog oh, parang langob. Oh, no. Pugsite. Yan oh. Pugsite. Ito ang cellphone pagsit. Prosok. Probiyag. Tuloy ni kabuok, buak. Yan mo cellphone? Yan na, pugsite nga oh. Karoon ako kay Pagpipinyan. Oo. Ang lawak nito may kabuksit. Aray ko, putik na yan. Lalaki ng kahoy na tumubo dito may kabuksit oh. Tinubuhan ng mga kahoy na malalaki. Pati niyog. Ayun pala yan. Pero malawak ito may kabuksit. Dito kami dati, maganda dito dati may kabuksit. Eh dati nung unang pasok dito 2003, bukas pa yan dyan lahat, bukas. Mga tindahan yan dyan, mga biskwit, mga kainan. Dito ang paliguan oh. Tsaka tulugan dito. Diyan. Tapos binago dito naman. Tapos ginawa na ng pader. Ayan, nakapila na yung dalawa. Davao tsaka Ormoc yan. Ano, Bigumset? Marami na pasahero ang biyang Ormoc ko. Ang Davao, marami na. Eh, siguro natakot ang mga pasahero dahil sa may bagyo. Pero okay na yung daanan sa Bicol, makadaan na lang. Marami na pasahero. Baka kasi ito pumila kayo na. Ito na, pagkasit ang biyang Cagayan, no? Ha? Ayan. Saan galingan? Oh. Biyang Cagayan. Galing yung biyang Cagayan, no? Oh, nag-ano ko yun ah? Ayan. Tama mo. Hindi ba ka quick ka pa rin? Pagsit. Oh, dito naman ang Bigset, yung biyaheng Davao, mag-extra bulan. Iten 98. Biyaheng Davao ito, pero magbibigay sila ng bulan. Magbibigay sila ng bulan ngayon. Stay.